umagang ito ay magluluto po ako ng kalderitang baka. At ito na po ang mga ingredients. Unang-una, itong baka na pinakuluan ko na po kasi para lumambot. Patatas, bawang, sibuyas na pula, green na sili at saka pulang sili, carrots, beef stock, tomato sauce, liver spread, pinya, olive, tsaka cooking oil at asin. So, ayan na po lahat. Yan na po ang lahat ng aking ingredients. So, mag-uumpisa na po akong lutuin to. Ngayon po na mainit na ang aking kawali. So, nilagay ko na yung mantika at medyo mainit na rin po siya. Ngayon ay igigisa ko na po yung bawang. Ayan po, iuna ko lang po yung bawang. Pagkatapos po ay isunod natin agad yung ating sibuyas na pula para hindi po masunog ang ating bawang. Kasi papait po siya pag nasunog na. Ngayon po ay maglalagay po ako ng konting beef stock. Ngayon po ay ilalagay na po natin ang ating 2 tablespoon na liver spread. Ang susunod po natin na ilagay ay ang tomato sauce. Mga isang ganito po na tomato sauce. Kasi marami yung niloto kong baka ngayon. Mga 6 yata na kilo. Hahaluin lang po natin ito. Ngayon po ay isusunod ko na ang pinya. Kung ayaw nyo pong maglagay ng pinya ay pwede rin po. Kasi optional lang po naman ito. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating baka. Ngayon po, dahil malambot na po itong baka ko, so pwede ko nang ilagay itong patatas. Yan. Tapos hintayin ko lang po na maluto yung patatas. Tapos isusunod ko na rin yung carrots. Ngayon po ay maglalagay po pala tayo ng konting patis. Mga 2 tablespoon na patis. Ngayon po ay tatakpan po muna natin tong kawali para maluto yung patatas natin. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng asin.
Kayo na pong bahala sa asin na ilalagay nyo kung gaano karami, kasi may iba na gusto ng medyo maalat at may iba na gusto rin ng medyo matabang ang timpla. So iba-iba tayo ng taste, so kayo na lang po ang bahalang mag-adjust ng inyong asin. Ngayon pong medyo luto na ang ating patatas, ay pwede na nating isunod ang ating carrots. Hahaluin lang natin to siya. Ngayon pong luto na talaga ang ating patatas, ay isusunod ko na ang pulang sili at saka ang green na sili. Hahaluin lang natin to para yung sili naman ang maluto. At ngayong luto na po ang lahat, ay ang last ko pong ilalagay ay itong olives. Yan. Yung itim ang binili ko para maiba naman po. Tapos patayin na natin yung stove at tsaka natin hahaluin ito. Ayan na po ang aking kalderitang baka. Ready na po itong iserve. Ito na po mga mamamayang ang aking kalderitang baka. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. At sana po ay mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.